8 katao ang naitalang sugatan matapos na sumalpok ang isang pick-up truck sa isang tindahan sa barangay Pinagdapian del Gallego, Camarines Sur, bandang 2:00 ng hapon nitong Sabado, September 20. 5 sa mga sugatan ay mga nakatambay sa tindahan, 3 naman rito ang lula ng nasabing sasakyan kabilang ang driver, ang kanyang asawa at 6 na taong gulang nilang anak na babae. Ayon sa hepe ng Del Gallego MPS, galing sa bakasyon ang pamilya mula Subic at pauwi na ng Naga City. Subalit pagdating sa lugar ng insidente ay nakaidlip ang padre de pamilya na nagresulta sa kanilang pagkakadisgrasya. Agad naman na naisugod ang mga sugatan sa pinakamalapit na ospital na pawang nagtamo ng minor injuries. Para siyang naidlip, yun ang sabi niya, parang naidlip. Tapos may part kasi doon ng lubak na alimpungatan ata, nakabig niya going to left. Mabuti nga po hindi siya na nagdiretso doon sa poste ng Kisilko. So nakaiwas po siya doon sa dalawang poste, pero nag-apply na siya ng preno. Nawasak din ang nasabing tindahan at nadamay ang isang nakaparadang motorsiklo. So naman po, amicably settled naman po sila. Lahat naman po sila nagkasundo sa sa usapan. Yung yung may-ari po ng sasakyan, lahat naman po willing na magbigay ng assistance doon sa biktima. Muli, nagpaalala ang mga otoridad sa mga driver na ugaliing huminto kung nakakaramdam ng antok sa gitna ng biyahe para makaiwas sa mga aksidente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.